Alright guys, welcome to our channel. This is KMA Kliff and Michelle Vlog. Yes, dito po ako ngayon sa Lapaz Plaza. I-show ko sa inyo ang nasa loob ngayon ng Lapaz Plaza, Iloilo City. Ayan. Yung Lapaz Plaza po, located po in front of yung Lapaz Church. Ayan. Yung Lapaz, ayun o, sa taas, ayun o. Ayan. Yan po ang Lapaz Church. Ayan. So tara guys, let's go tour sa Lapaz Plaza. So sa mga wala pa na subscribe sa aming channel, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest namin na mga videos. Tara guys, let's go in Lapaz Plaza.
Alright guys, yun lang po muna ang mapator ko sa Lapaz Plaza. Kasi yung ibang place pa, nai-renovate pa. So, next guys, babalik ako sa Plaza. Pag okay ng lahat, i-update ko kayo sa mga latest ng Lapaz Plaza. So guys, sa wala pa na-subscribe sa aming channel, don't forget to subscribe. Hit the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest namin ng mga video. Don't forget to share and like. Bye!